akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuasan. Masantos tan maabig iya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naregalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo ada sayang kabuasan. Maktorion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes, petsa 25 at bulan na Nobyembre 2025. Mapleso agaw, 30 diyas lang bungat. So natitilak, Christmas lah. Jadasaray ulo na balita da lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran drivers nan babanggaan na plagad patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pulis Lingayen analunggaring at ingkasan drug bypass operation 129,000 pesos kantidad na Cebu asamsam. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na Toyota Fortuner driver imbatik jab patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Abog naman naggagawa na uring sinukisok na otoridad paltog recover. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jadulo na sare balita da nasyonal. Impalapag ng Presidente Marcos agtukuno at siya Senadora Amy Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Unsempat kala agkaunaamot si Katuya Suhamo ng Presidente Marcos at kinan Saldico. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Masapote na Nahari Roque Cassandra Ong Tan Aromnira inkan silala. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pigaran akusado ada flood control scam asakute. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras tila alas 6 sa 8 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Naplagay patambalan sa duwaran drivers kaya rin na si Karen na babanggaan. At mamaniho andara niyan lulugana nagawa so aksidente at oras na alas 9 na kabuasan agawa ja barangay road na barangay Santiago balay na binalunan Pangasinan. Saray involved ya luluganan red Honda 125 motorized tricycle mamanihoan na 38 anyos wala asawa construction worker tansamay blue Honda Click 125 motorcycle mamanihoan na 21 anyos bolaki college student. Jadi initial investigasyon na pulis binalunan sa Redwara luluganan sa parehon umbabatik mamarap jad north direction sa may motorized tricycle so walad unaan unto tumbok sa motorsiklo na naman gitman o man overtake sa motorsiklo abang gato niya sa tricycle yasingiga na sa may impakaduwakyardara niya pareho na kagamor na sugatay Redwara na drivers tan si Kare Tampol yung batik na sa rin ng respondent binalunan ng pulis yung batik at Urdaneta City District Hospital. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan.
129,000 pesos kantidad na siya buwa samsam na otoridad. Kaya rin ng kasaso anti-illegal drug bypass operation at oras na alas 6:52 na kabuwasan na dyan barangay Balukok, Balay, Nalingayin, Pangasinan. Naresto so 36 anyos si Baulaki ang gapoy trabaho tanasamsam da si katoso sa kaya pirason head shield transparent plastic sachet yan ang karga na siya bu kaya rin inyawato at ng panggap po surveyor nun kinapkapaan na sa bitlan suspect a recover sa taluran pirason head shield transparent plastic sachet yan ang karga na siya bu ya walay balaton 19 gramo mang kantidad na 129,000 piso. Asamsamat at limato so 1,000 piso bill yan usara ya bay basmari sa kay black sling bag sa kay unit ya amputin na Android cellphone na Infinix sa kay black Suzuki Rider 150 motorcycle tan sa kay unit ya homemade firearm handgun ya agni antan kalibre saya na anti-illegal drug bypass operation so ginawala po gangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel C. Merculio ya ulitan so kampanya kontra illegal ya droga sa tanya illegal ya drug bypass operation so indalwahan na Police Colonel Lieutenant C. Gonzales Chief of Police na linggayan na PNP Jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 Jad San Fernando, La Union. Sa mayan areston suspect ang sara ebidensya so inawit Jad Provincial Forensic Office Jad Barangay Libsong Balay, Nalingayin, Pangasinan, Pangawan so eksaminasyon kaso ninsungay na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 tan Republic Act 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition so insagap jad korte laban ed abitlan suspect. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na Toyota Fortuner driver ang batik jad patambalan agawa so aksidente at oras na alas 9:50 na labi Jad National Road na Barangay Poblacion West Balay na Umingan, Pangasinan sa may biktiman na BE so man edad na 19 anyos mariketa yang gapoy ya sigato sa bangga na amputin na Toyota Fortuner mamayuan nasa kaimot yaman taon na sa 64 anyos siya BE na negosyante. Jada ginawa ng investigasyon na Umingan Police sa may Toyota Fortuner sumamarap jada west direction na nakasabilara at din kagawa na insidente abang gatunya so Fury motorcycle yamamanihoan na biktima mamarap at south direction akagamor na sugat tan fracture jad ni kawigin sali na biktima tan sikatoy tampol yung batik jada Umingan Community Hospital. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Manag-uring inaresto kaya rin recover iraya iamot to na paltuga agawas impansukisok base da search warrant yung paksad na Regional Trial Court Branch 54 at Syudad na Alaminos sa may impansukisok so ginawad oras na alas 9:10 na kabuasan jad Barangay Tara, Balay na Bulinaw, Pangasinan at mismo na buong na 58 anyos siya laki awalaan na sa residente na bitlang lugar a recover na Bulinaw Police iray iamoton na paltog yasinga sa kay unit yata 38 revolver ang gapi serial number sa kaya magazine na caliber 45 awalaan na 11 talon na bala sa kaya sling bag at sa kaya malagya orange patch saraya kumpiskan ebidensya tan saraya sa may suspect sunawit ya police station na Bulinaw, Pangasinan kaso ninsungay na Republic Act 10591
suinsigapad korte laban ed abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balita da lokal antis tayo nunda pagadasare balita da nasyonal. Wadya ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagpahayag ng pag-aalala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos matapos ang mga pahayag nito na gumagamit ang presidente at kanyang pamilya ng ipinagbabawal na gamot. Sinabi ng Pangulo na bagamat ayaw niyang magladlad ng dumi ng pamilya sa publiko, ay nag-aalala siya at kanilang pamilya sa kalagayan ngayon ng kanyang kapatid. Ito rin anya ang pananaw ng kanyang mga pinsan, mga kaibigan, kaya umaasa sila na sana ay gumaling na ang senadora. Sa tanong naman kung nag-uusap-usap sila ni Senator Amy Marcos tungkol sa aligasyon, sagot ni Pangulong Marcos, hindi na sila pareho ng direksyon na pampolitika man o iba pa. Agad namang sinagot ni Amy ang sinabi ng Pangulo. Matatandaang sa speech ni Amy sa INC rally ay inakusahan nito ang Pangulong, si First Lady Lisa at Representative Sandro Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, muling nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay dating Congressman Saldico at sa iba pang akusado na sumuko at harapin ang kanilang kaso. Hinamon din ng Pangulo si Saldico na umuwi ng bansa at patunayan ang kanyang mga bintang na tumanggap siya ng 50 billion pesos kickback sa flood control projects. Sinabi ni Marcos na mahaba na ang naging usapan tungkol sa fake news at kahit sino ay maaaring magsalita sa online. Subalit kung titingnan ang kalidad ng pahayag ni Ko ay paulit-ulit lamang. Giit ng Pangulo, para magkaroon ng kahulugan ang mga sinasabi ni Saldico ay dapat itong umuwi harapin ang mga kaso sa korte. Hamon pa ni Marcos, gawin ito ni Ko para maging patas lamang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, ibinunyag ni dating Congressman Saldico na plano umano ng gobyerno na palabasin siyang terorista upang malibing kasama ang katotohanan
sa likod ng manumalyang flood control projects at insertions sa national budget. Ayon kay Saldico, noong 2022 at kakaupo pa lamang niya sa pwesto bilang House Committee on Appropriations Chairman, ay pinagsabihan siya ni dating Speaker Martin Romualdez na kailangan makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan mula sa mga proyekto ng DPWH. Sinabi naman ni Saldico na umabot sa 56 billion pesos ang naideliver niya sa tahanan ni Romualdez, na sa kanyang pagkakala may hati sila rito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang nasabing halaga ay mula sa mga ghost flood control projects sa lalawigan ng Bulacan, kung saan nakipag-ugnayan sa mga tauhan niya ang mga district engineers sa lalawigan. Samantala, nagpasalamat naman si Saldico sa mga nakikinig sa kanyang mga pahayag. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. naaresto na ang 8 sa 16 na katao na sangkot sa flood control scandal batay sa pahayag ng Department of Interior and Local Government. Sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na dinala na sa kulungan ang mga nasa kote na kinabibilangan ni na Department of Public Works and Highways Mimaropa Chief Gerald Pacanan, gayon din sina Jean Ryan Altea, Ruben Santos, Dominic Serrano, Pelizardo Casuno, Juliet Calvo, Lerma Caico at Dennis Abagon. Ang mga ito ay tini-turn over sa Sandigan Bayan nitong Lunes at kasalukuyan ng isinasailalim sa booking procedures. Didesisyonan na rin ng Sandigang Bayan ang commitment orders laban sa mga akusado. Ayon kay Remulla, mas mainam na magsisuko na ang iba pang sangkot sa naturang anomalya dahil maaaresto din sila ng mga operatiba ng gobyerno. Ilan pa sa patuloy na pinaghahanap ng batas sina Saldico, Timohen Sacar, Montreris Tamayo, Aderma Angeli Alcazar, Cesar Buenaventura, Consuelo Aldon, Noel Cao at Anthony Ngo. Sinabi ni Remulla na wala pa silang alam ng eksaktong pinagtataguan ni Saldico at maaaring gumagamit ito ng ibang passport at pangalan, kaya't ito na niya ang kanilang binubusisi ngayon. Sinabi ni Remulla na ang mga SunWest executives na si Alcazar ay pinaniniwalaang nasa New Zealand, habang si Buenaventura ay pinaniniwalaang nasa New York, habang si Tamayo ay pinaniniwalaang nasa Jordan. Ipinaalala ng DILG na may parusa ring igagawad sa mga taong kumukupkup sa mga pinaghahanap ng batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kinansilanan ng Pasig Regional Trial Court Branch 157 ang mga pasaporte ni na dating presidential spokesperson Harry Roque, Cassandra Ong at iba pang akusado sa qualified human trafficking case, ayon kay DOJ Prosecutor General Richard Fadulion. Sina Roque at Ong ay kapwa inisyuhan ng warrant of arrest kasama ang 48 na iba pa na kinasuhan ng qualified human trafficking kaugnay sa operasyon ng Pogo na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Si Roque kasalukuyang nasa Netherlands kung saan humihingi ng asylum, habang si Ong ay huli umanong nawataan sa Japan na lumabas ng bansa sa pamamagitan umano ng backdoor. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:24 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 6:29 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ano po ngayon ng Martes, pizza 25 sa buwan ng Nobyembre 2025. Uy, 5 days more, mamaalan naman si paring November. Papasok naman tayo sa buwan ng December. Kaya ilang days? 30 days. 30 days. 30 days. Ang naiiwan na lamang bago ang Pasko. Ayan. At siyempre pag Pasko, maraming masaya. Tayo ay masaya. Dapat magsaya. Tayo magsaya. Para sa ganun maganda ang ating pagpasok sa 2026. Ayan. Ayan. Si Kwan na talagang nag-exercise tuwing umaga, si Engineer Nixon Dakal. Kaya pala hindi tumatanda dahil every morning nag-exercise. Pero kahapon na kapaborito Errol, tinalakay sa Senado ang panukalang pambansang budget sa 2026 para sa Department of Social Welfare and Development na nasa mahigit na 223.2 billion piso. Malaki palang budget ng DSWD. Sana ilala ng mga yan. Ganyan kalaki na budget. Ito raw ay para sa mga programa ng ahensya o pangsuportahan ang mga mahihirap. Bigyan ng kakayahan ang mga komunidad at pagtibayin ang katatagang laban sa mga krisis sa bansa. Napakaganda. Bigyan ng pera ang mga walang trabaho. Iasa sa DSWD. Masarap pakinggan sinasabi ng DSWD, suportahan ang mga mahihirap sa buong bansa. Ilan ang bilang ng mga mahihirap sa Pilipinas? Ayon sa nakalap natin na balita mula sa survey ng Okta Research na sila po yung nag-survey, tinatayang 13.2 million na pamilyang Pilipino ang bilang ng mga mahihirap. Ito ay nila yung survey nila nung first quarter ng 2024. Fourth quarter. Fourth quarter fourth quarter ng 2024. Sinasabi ng DSWD halos 5 million daw. 5 million daw ang nakinabang noong 2024 na nakatanggap ng ayuda. Yung AKAP. Diba? Natig 5,000 piso. Pero itong AKAP tinanggal na itong 2026 yata tinanggal na. Tinanggal na. Inalis na. Wala na sa 2026. Wala na. Inalis na sa 2026 na pundo. Kasi yung mga ganyan, yung mga leader lang naman ng mga nakaupong matataas na opisyal yung mga nabibigyan dyan alam mo kung bakit tinanggal? Sila yung pumipili. Huwag na tayong maglokohan dyan. Kaya nga, alam mo kung bakit tinanggal? Fiscal space daw. O yung walang kakayahan ng gobyerno na maglaan ng karagdagang pundo dyan sa AKAP. Nangyari na. Diba? Nakapagbigay na sila. Kaya nga sa ilalim ng year 2025, fiscal year 2025 National Expenditure Program o NEP, naglaan ang Administrasyong Marcos ng 230.057 billion pesos para sa DSWD upang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan sektor sa bansa. Ayan. Ang tanong, nabigyan ba lahat ng mga nangangailangan? Dahil malaki ang inilaan sa iba't ibang sektor sa mga mahihirap para sa social assistance
program. Yung ano nga, itong mga nagdaang bagyo. Itong ang Dagupan, 3 beses nag-declare ng under the state of calamity. O bakit? Nabigyan ba kayong lahat ng mga pinamigay ng DSWD na kahon-kahon na relief packs? Hindi pa. Diba? Nakakatatlong declare na nga sa Dagupan. Yung isa dyan, yung iba dyan, kahit isang pirasong sardinas at noodles, wala. Kung makapagpalitrato naman to, yung mga namimigay, kala mo galing sa kanila. Okay, pinalakas daw ang programa ng DSWD para mabawasan ang kahirapan sa bansa. Napakagandang napakinggan. Na ito ay tinataguyod ang social development tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, yung purpose, na naglaan na ang pamalaan ng 114.185 billion na pagkaloob na ito ay nakapaloob doon sa 2025 national expenditure itong 2025. Yung nabanggit mo yung purpose, ilan ba ang miyembro ng purpose sa buong bansa 2025? Ayon sa listahan ng DSWD, umaabot yata sa 760,000 na beneficiaries. Yan ang natitira. Yan ang natitira mula sa 1.1 million na miyembro noong 2024. So 760 itong 2025. So marami nang natanggal, higit 300,000 na yan na beneficiaries ng purpose. Na-assist ng DSWD yung non-poor ang mga natanggal. Ibig sabihin hindi pala sila mahihirap na miyembro nakabilang sa purpose. Ibig sabihin yung mga natanggap nila paano? Yung mga natanggap nila nung mga una. Kaya siyempre nung medyo kinutuha, medyo lang. Kasi may mga membro ng purpose diyan na mas masarap palagi ang ulam at ang ganda ng pamumuhay pero kasama sa purpose. Kasi ang sabi ng DSWD naman, nagsagawa sila ng National Households Targeting System for Poverty Reduction. Kaya talaga? Maraming natanggal. Kaya nag-house to house sila? Daw. Baka nagtalong lang sa mga barangay officials tsaka sa BHW. Kaya nga yan ang problema. Ang purpose ay bahagi ng estratehiya para mabawasan ang kahirapan sa buong bansa at magkaroon ng maayos na Human Capital Investment Program. Ang gobyerno na nagkakaloob ng conditional cash transfer para sa mga kwalipikadong household. Sana ang mga qualified. Sana ang mga totoong nabigyan ay kwalipikadong makakatanggap na hindi ang mga may kaya sa buhay. Siguro hindi maiwasan yan dahil maraming nananamantala sa gobyerno, lalong lamang yung mga opisyal. Kundi pati na rin yung mga dukha na umaasa sa purpose. Imagine sila yung si Karay mamamaliw at talagdanan. Kaya nga imagine pinagkaloob na ang sa kanila sa mga mahihirap ang pirang supposed to be kakabuhay nila sa araw-araw, pero inaabuso pa rin nila itong mga membro ng purpose. Di ba? Inayos daw ng pamahalaan ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagkakaloob ng ayuda para pero may nananamantala at umaabuso ang ilang purpose. Ang mga iba pagkatanggap ng pera diretso sa sugalan. Yung iba papunta ng parlor. Yung iba pinambayad ng utang. Grabe na ang ginagawa ng ilang mga purpose kasi umaasa sila sa ayuda mula sa purpose. Pero iba pala yung kailang ginagawa. Kaya tama nga naman na may mga miyembro ng purpose na medyo nahihirapang makaahon sa buhay dahil inaasa na lang dito. Yung ayuda mula sa gobyerno. Yan ang problema.
Kaya't dapat tanggalin itong purpose, ano? May sumang kurang sa inikal dala mo. Kaya nga May babagatan, takulkulon data. Diba? Kalante purpose, kayo doon atapis, kanda. Todas mo. Ayan, yan ang isang kwan dyan. Problema natin. Iasa lahat sa purpose. Yung pundo, iasa ng mga beneficiaryo, umaasa sila dyan. Kaya't kwan. Sa halip na paunlarin ang sarili mula sa pirang pinagkakaloob ng gobyerno, ay pawang kabalbalan ang ginagawa ng ilang mga purpose. Di ba? Natuklasan ng DSWD ang pang-aabuso ng mga ilang purpose beneficiaries. Kaya mahigit 300,000 ang natanggal sa listahan. Kaya ang natitira na lang daw 760,000 itong natitira na mabibigyan ng naturang ayuda. Nakarating din daw sa tanggapan ng DSWD yung sangla ATM. O kaya yung ilulon nila. May ating arato dyaman ay agni si mabe may kwarta at taras pa. Yan. Kaya medyo nababaon sa utang. Dapat tuloy-tuloy ang proseso ng DSWD sa pag-iimbestiga ng mga membro ng purpose. Baka marami pa silang matutuklasan at aalisin dyan sa listahan na yan. Diba? Mayroon pa yung dapat tanggalin yung mga nag-graduate na ang kanilang mga anak. Tumatanggap pa rin. Kung maalala mo, di ba ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang nag-utos sa DSWD na linisin ang listahan ng purpose beneficiary kasi may mga report na inaabuso ang purpose. Iba? Yung iba nga, yung nabanggit kanina, nakatapos na ng pag-aaral, yung anak. Yung anak. Patuloy pa rin tumatanggap. Hindi naman nire-report sa DSWD. Ngayong natuklasan na ng DSWD ang pang-aabuso ng purpose, itong mga beneficiary, dapat tuloy-tuloy ang paglilinis dyan. Dapat tiyakin din ng DSWD na ipinagkaloob ng gobyerno para sa mga beneficiaries ay nagamit sa wasto at pinaunlad nila ang kanilang sarili para makatakas sa kahirapan ng buhay. Itong 2026 national budget, alam mo kung magkano ang inilaan na pundo para sa purpose? Magkano ba? Ang nasa proposed budget ng DSWD, yung budget nila, ang kabuuang budget na 223 billion yan. Yung kalahati, sa proposed budget, mapupunta sa purpose. Di 223, 112 billion. Sa ilalim ng 2026 national budget. Exactly. Walang yan yung naka-allocate daw para sa ayuda sa kapos na mga mahihirap. Ito yung budget ng mga mahihirap. Pero although na yung tinatawag na AKAP, yung ayuda sa kapos, ang kita program, yung AKAP, malinaw na tinanggal na yan sa budget na yan. Kaya't yan po yung kinumpirma ng DBM. Kaya huwag na kayong umasa dyan sa AKAP na yan. Wala na. Yung tupad? Yung tupad. Hindi pa tinanggal yata yung tupad kasi pag tinanggal nila lahat yan, yung AX. Wala nang ano. Yung tupad kasi duli yan di ba? Yung Department of tama. Duli yan Doli nga. Duli. So meron pa yan. Kaya't yun lang yata ang alam ko, yung AKAP ang tinanggal dyan sa budget kaya't hindi nakasama na dito sa 2026 budget yan. Kaya kinumpirma ng DBM yan, totally tinanggal na yung pundo na yan, dapat na ilaan nila sa tama na yung mga pundo para sa mga
may hirap ang buhay. Yung ang ilan yung mahihirap, marami, milyon na pamilya. Hindi lahat nabibigyan, diba? Sa mga na yan, programa ng gobyerno na yan. Yung mga iba talagang minsan lang silang kumain sa isang araw, kuminsan hindi na sila kumakain. Kaya dapat na yun yung ayusin ng gobyerno sana. Yung naturang pagbibigay ng ayuda. Para hindi naman sa pangkasi ayularan kanto ayuda ta agira makaka resibi na satay ayuda malala po gobyerno. Kaya sana ay maayos na mabuti, may ayos na mabuti ng Department of Social Welfare and Development yung pamimigay ng mga ayuda na yan. Paano kayo na ayaw? Magsarami man ilalo. Correct. Para ayuda. Ni masisibag iraratan sugin. Kaya nga kaya itong 2026 budget ng DSWD malaki-laki din. Bilyon bilyon ang inilaan sa budget na yan. Dapat tama yung pagkagastusan ng mga budget na yan para hindi naman sayang yung pera ng taong bayan. Hindi naman hindi magrereklamo yung mga taxpayers. Kami mga taxpayers nagbabayad kami ng yung bis namin. Pero kayo, anong ginagawa nyo? Tumatanggap lang ng pera mula sa bis namin. Di ba? Yun yung mga yung mga hinaing ng mga taxpayers natin. Taas kayo ng taas ng bis. Pero ang ginagawa ng mga membro ng purpose o kaya yung mga mahirap lustay sila ng lustay sa parlor. Ngitan. Riban. Riban. Ayan. Good morning nga pala kay Susana Bungar Bustamante. Gawin din kay Merlita Abilia, Mar Pascua, sino pa yung mga nandito? Si Marie Chris M. Abara. Ayan, magandang umaga sa inyo. Si Marilyn Rayala Carino. Ayan, good morning po sa inyo. Sabi niya rito 0945-6730. Mga idol, magkano ba ang proposed budget na sa 2026? Bakit tinanggal ang AKAP? Sabi niya. Alam ko yan, proposed budget para sa 2026 umaabot sa 6 trillion yata yan 6.7 trillion piso. Kaya tinanggal nila yung AKAP dahil nga yung sinabi namin kanina na hindi na sila naglaan ng pundo para dyan sa AKAP na yan. Mark Anthony De Leon, AKAP, AX for peace is a form of corruption especially in the barangay level. Yung sinasali lang ay ang mga kamag-anak ng mga kagawads, kapitan o kapartido. Ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng utang na loob ang mga tao na nasa posisyon. Sabi niya, anong masasabi mo dito, kapaborito Irul? Sa sinabi niya na baka naman totoo. Kaya baka yan ang obserbasyon niya kasi, di ba? Yan ang obserbasyon niya. Ang pagnanakaw sa programang Tupad, AX o Purpose ay ginagamit sa korupsyon sa antas ng barangay. Isa itong diskriminasyon na nangyayari sa barangay. Kayo mo mapalsa mo? Kayo mapalsa? Okay, nandyan na tayo. Yung kamag-anak system o palakasan system. Ibig sabihin, ang mga beneficiaryo ay pinipili batay sa personal na pamumulitikha. Diba? Yan ang rason dyan. Bakit pipiliin si ganito? Nabibigyan ng ayuda.
Oh, dahil ito yung nakakatulong tuwing eleksyon, di ba? Yun yung nangyayari. Leader yan. Leader yan eh. Oh, maraming kanyan eh. Pamilya rito eh. Oh, pagdating ng eleksyon, baka hindi ako ibuboto. Oh, ayun yan ang nangyayari sa naturang pundo na yan. Sa AX, sa Purpose. Oh, sino ba ang namamahala dyan? Mga barangay. Ang BHW. Siyempre ang BHW, hindi rin makakagalaw yan kung walang utos. Ang barangay kagawad o barangay kapitan. Nabigyan mo si ganito. Sa mensahero datan sa BHW. Kaya nga eh. Ang BHW. Kung may GUS flood control projects, mayroon ding GUS beneficiaries sa ayuda na yan. Ito yung paggamit ng pamahalaan na hindi kwalipikadong individual upang makatanggap ng ayuda. Di ba? Nangyayari yan sa barangay. Meron pang hatian system diyan na nangyayari, di ba? Kapag nakatanggap ng ayuda ang mga beneficiaries, may kahati pala ako. May kapisag. Oo nga. Ayun, di ba? Kung hindi yung official, yung BHW ng barangay. Yun yung mga kahati ng mga tumatanggap. Di ba? Kung sino yung pipiyok diyan, siguro yun yung tumatanggap ng kalahati, di ba? May mga ulat kung saan ang mga opisyal ay nakikisabwatan sa mga benepisyaryo na hatian ang yung kailang natatanggap sa financial. Meron ding style dyan. Yung manunahan ni Rekin, barangay family, may pipila. Correct. May nanimbunog, may adjustmil. May adjustmil sa kuy. Wala Rekin. Wala rin abalitan tayo barangay family sumanunaan. Kaya nga, diba? Pagpaliwanag nga yan. Pati administrator. Sila yung nangunguna. Kagilatan, maraming mga nangangailangan, pero bakit sila nangunguna? Diba, sa pala, sang probinsya yun, yung may programa ang DSWD, tapos nabalitaan na may hati at yun, silang daran kasuan. Kaya nga. Dito rin, silipin nyo rin. Dito, marami dito. Marami. Kaya, ang programang, programa ng gobyerno, through DSWD, ginagamit tuwing eleksyon yan para manalo, ang mga re-electionist na opisyal. Dahil dyan sa programa na yan. Diba? Maganda ang layunin ng programa upang makatulong sa mga mahihirap. Ngunit naabuso ang naturang programa ng gobyerno na ito. Kulang dito yung proper implementation sa lokal na pamahalaan. May pagkakataon na hindi sinusunod ang proseso na nagiging sanhin ng korupsyon. Yun yung sinasabi mo nga. Hindi nasunod yung proseso. Bakit? Yung mga barangay family ang nauunang nakakatanggap instead na yung mga mahihirap. Kaya dapat baguhin ang sistema sa pagbibigay ng mga financial sa mga mahihirap. Tanggalin ang mga buhayang opisyal na nagkakamal ng pira na supposed to be mapupunta sa mga mahihirap. At sa mga tao ng leader. Ganun ba yun? Kagilatan. Dyan, malinis yung mga iba dyan. Para silang para silang balat sibuyas kapag sila'y nakalabit ang kailang pangalan, magre-react sila. Alam nyo ba na lahat ng mga public official, kahit na yung mga artista, basta personalidad
subject for scrutiny ang mga yan. O, di ba? Huwag kayong balat sibuyas. O, kung ayaw yung makalabit ang inyong pangalan, gumawa kayo ng tama. O, huwag kayong gagawa ng masama. Ayan, okay. Lori Castro, pagtuunan ninyo libreng edukasyon sa mga kolehiyo. Lahat ng walang kakayahan mag-aral, tulungan. O, pwede rin to. Pero, alam mo, yung edukasyon na yan, masalimuot na talakayin yan dahil maraming mga agrabyado di ba? Maraming na agrabyado dyan na supposed to be sila yung mabibigyan sana ng edukasyon. Yung mga deserving student. Saka na natin talakayin yung nangako nung panahon ng eleksyon na scholar sa lahat ng mga estudyante. Saka na yan. Okay. George Silvestre, trabaho ang ibigay ng gobyerno, huwag puro ayuda. Tama nga naman. Tama nga naman. Para hindi tatama rin yung mga tao na maasa sa ayuda. Okay. Celestino Ramos, isama for peace and offer more scholarship, bigyan ng free tuition sa mga gustong mag-aral at lumaban ng patas. Kami nagbabayad ng buwis, pero ang mga tumatanggap ng ayuda, buwis. Visit ka na. Ayan. Renante Bonustro, sa ayuda lalong tamad ang karamihan. Sabi, tama naman. Umaasa lang sila sa ayuda. Kaya tinatamad na silang magtrabaho. Grace Madronio, imbes in the education of our people, public funds used for the deserving unprivileged student for their scholar, sabi niya. Yun yung mga natin, yung mga opinion ng ating mga kababayan. Ilagay sa tama ang pundo na huwag kurakutin ng mga nakaupo. Huwag kurakutin ng mga kurap. Gamit ang danire mahirap bilay. Kaya nga Okay, magbabalik tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin sa umaga ito. Makalipas lang po ng ilang paalala. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putangiran sunata. Dame un Son ang puta-putangiran informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabigya Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning kay Merlita Abilia ng Dasul. Ayan. Si Magina Kurda. Magandang umaga, Esther Ramos. Magandang umaga dyan sa may Mangkop, Kalasyaw. Uy, congratulations sa mga civil disturbance management personnel dahil binigyan sila ng parangal ng Pangasinan Police Provincial Office. Ang parangal ay bilang pagkilala matapos ang kanilang deployment sa peaceful rally ng Iglesia ni Cristo kamakailan. Ayan, binigyan na pugay ng Pangasinan PPO ang mga civil disturbance management sa maayos at matagumpay na pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Napanatili ang kaligtasan ng lahat ng dumalo at ang pagpapairal ng maximum tolerance
at respeto sa mga sumali sa rally. Oo, nilinaw ng PPO na mahusay ang pagtanggap ng mga personnel, patunay na ang kanilang dedikasyon ay para sa komunidad. Nagawa nilang maayos ang crowd management kaya mapayapa ang pagdaraos ng peaceful rally ng INC. Ang mga pangunahing alituntunan kasi ng mga law enforcement ay kinabibilangan dyan ang pagpapatupad ng mga batas para sa proteksyon ng buhay ng mga mamamayan. Siyempre nandyan pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at pagtiyak sa pampublikong kaligtasan. Ang pangunahing responsibilidad ng mga law enforcers ay ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, lalo na sa mga rally na sinasagawa ng iba't ibang sektor. Kaya nandyan ang kailang pagpapairal ng tinatawag na maximum tolerance. Kailangang sundin ng mga pulis ang mga regulasyon at batas kasama ang mga nakapaloob na sa kanilang ethical na doktrina tulad ng paggalang, pagiging tapat at tunay na paglilingkod sa mga mamamayan. Yun na kasi yung kailang vision di ba? Yung layunin kaya sila ay nandyan para sa gayon ipatupad yung tama at siyempre yung pagpapanatili sa kayusan ng ating bansa. Yun yung isang layunin nila. Kaya't itong mga yung mga naka-deploy noon sa rally, congratulations at pinairal ninyo yung maximum tolerance. Kaya mapayapa ang pagsasagawa ng rally na ito po ay sinagawa ng religious sector, itong INC yung peace rally para sa ganun yung ilabas din nila yung kailang mga sentimento kaugnay dito sa nangyayaring maanumalyang flood control projects. Yun yung isang kahit sino naman pwede namang maglabas ng kanilang mga hinaing. Ang iba't ibang kasi yan iba't ibang pamamaraan. Kaya't maganda ang kinahinatnan. Pero yung mga naibalita kanina kapaborito Errol, may mga nahuli na rin na mga sangkot sa mga flood control projects, yung mga nagtatago sa batas. Ilan yung nahuli na kabilang dyan sa maanumalyang flood control projects. Di ba? Ang hinihintay lang na dyan, yung lumantad na sana, voluntarily dapat lumantad na ito para gumaan yung kanyang kaso. At sabihin din ng kanyang nalalaman. Siya yung pinagkasusi kung may katotohanan ba na yung 16 8 na. 8 ang nahuli. So 8 na yung nahuli. Ang problema nga, sabi nila, ang hinuhuli nyo naman mga mga yan lang. Hindi kasi yung mga iba. Kasi yung mga yung mga medyo malalaking tao tulad ni dating ikaw party list, hindi ako. Ako Bicol party list, dating congressman si Saldico. Siya yung tinatarget ngayon na dapat siya yung magsalita dapat lumantad ka na at sabihin mo kung sino talaga yung naguto sa iyo. Kasi amin naturally masika to laba. Kasi kung tumakin siya klabato nagawang kumbo kurya sirin. Tumata siya laba sumanagkolekta irimik ko kantumat. Ayun ang kanyang aligasyon. Si kung tumadya Basil. Aliyon tuatad. Kaya nga ngayon ang kwandiyan kasi nandyan na tayo, insertion. Ang pinag-uusapan dyan, insertion. Kaya nag-insert sila ng pundo. Yung insertion nga naman, legal naman daw. Legal, Kasi
Ang insertion. Ang insertion ay illegal. Ang hinahanap dito yung mga anomalya. Anomalya, Sino ba ang gumawa ng anomalya? Ng Ghost Project. Sinong gumawa ng anomalya? Sinong gumawa ng proyekto? Okay, DPWH. Ayan, contractor. At sino ang nagsagawa ng audit? Commission on Audit. So tatlo lang yung dyan. Yung dapat na imbestigahan dyan, ano? Ang legislator tulad ng Kongreso at saka Senado, sila yung nag-approve ng budget. May in-insert sila, dumaan sa tamang proseso dahil tinalakay yan, so legal yan. Tulad dito sa lokal, di ba? Yung SOP legal? Teka, iba rin yan. Iba rin yan. Yan. Parang kwan yan. Diba, okay, legal. May mga insertions. Ang hinahanap nga dito, Ghost Project at saka SOP. Correct. Sino ba yung mga tumatanggap? Sino tumanggap? Bukor ng Saldico. Yasang katagyan. Kaya nga may mga matataas pa sa kanya. Diba? So, ang sabi mo nga, hindi magagawa ng isang tao yung naturang krimen, lalo na ang pinag-uusapan dito, bilyon, kung walang suporta sa kanya. Ganun yun. Ngayon, ang hinanap dito, sino ba ang nag-utos? Kung siya lang ang gumagawa niyan, umpisa pa lang, malalaman na. Ngayon, yung sinasabi niya, okay, nandiyan na tayo, yung sentimento niya, hindi lang ako, sabi niya. Sino? Sino? Dapat merong 2 billion binulan kanto. Si ITER at si BBM kanto. Patunayan mo, yung mga ebidensya na hawak mo, kung mayroon kang hawak, yun ang ipipresenta mo. Na talagang i-deliver yung pera doon sa tao na yun. Tarto kuno kindi Martin Romualdez. I-prove mo. Anong basihan? Siguro yung isang tao hindi naman siguro magsasalita ng mga ganyan kung wala siyang pinanghawakan na ebidensya. Kasi lalabas diyan heresy. Pag wala ka ebidensya, pwede kang kasuhan diyan, di ba? Lalo at ang pinipinpoint mo ay mas mataas sa iyo. Kaya't kung talagang wala siyang pagkakasala, lumantad na siya para sa ganon ay matapos na ang investigasyon na ito. Siya lang yung susi. Kumbaga, hindi ka paano pag umuwi, nagsalita? Yun na. Kulong pa rin siya. Siyempre, involved pa rin siya pero hanggang saan? Yung investigasyon. Maubos ba ang 3 taon? Kulang na lang ng 3 taon. Maubos ba yan? Kasi 2026 na mamaya, 2027, 2028 eleksyon na hanggang saan yung abutin ng investigasyon na yan? At hanggang saan yung anomalyang flood control na yan? Malawak kasi. Hindi lang sa Bulacan, kundi sa ibang lugar din, meron din. Kaya't ayan, dapat na managot kung sino managot. Sabi nga ni Presidente. Kaya ang sabi naman nila, hindi, President, meron kang pananagutan. Anong pananagutan ko? Ako yung nagsabi? Ako ang nag-expose. Ako yung nagsabi na managot ang dapat managot. Yung nga, ang problema, ikaw yung Presidente. Command na responsibility. Di ba? Yun yung isa dyan. Question. May pananagutan ba ang Presidente? Sabi ng iba, meron. Sabi ng iba, wala. Bakit wala? Kasi kung hindi siya makto, meron siyang pananagutan. Pero pag makto, wala siyang pananagutan. Makto siya kaya tingnan natin pag lumantad itong si Saldico. Pag lumantad. Pag umuwi. Yung latest na namata nitong si Saldico sa Japan saan napunta naman yan? Ngayon pag kinansela ang kanyang pasaporte at meron ng warrant
na binigay sa Interpol. Oh. So nasa kwan na siya. Red notice ng Interpol. Sa anumang oras pwede na siyang hulihin kahit na nasa ibang bansa. Oh, kaya kung ako lalantad na ako kung wala akong pagkakasala. At sabihin ko, Ken? Ha? Sa ikuanan PBBM? Managot ang dapat managot. Sa ikuantot Ken? Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking payo sa inyo ay sumuko na. Huwag nyo nang antayin na habol-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na para kayo mapaganda ang inyong pagsagot sa mga aligasyon. Ayan. Yung dinala kontra sa inyo. Yung tinatawag na kwan, yung sworn statement mo ay talagang kwan yan. Yung under oath yan. Kung ikaw ay nanumpa sa harap ng husgado, under oath yan talagang nagsasabi ka ng totoo at pawang walang katotohanan. Si Kuanan BBM, for it means something, umuwi siya rito. Sabihin niya, malalaman naman ng tao yan. Patunayan niya, come home. Bakit ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago kanto mo. Kung may akusasyon sa akin, nandito ako. Kanto. Umuwi siya dito, harapin ang mga kaso niya, kung meron sabihin ay malalaman naman ng tao yan. Come home. Come home. Please come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ang kinikestyon pang isa, yung kanyang construction firm na gumawa doon sa flood control projects dyan sa Oriental, Mindoro. So, yun yung isa. Bakit ka nagkaroon ng construction firm? Isa kang public official. Ikaw yung nangontrata sa gobyerno. So, kwan yun, yung nandiyan na yung interest. Yung abot daw sa 56 billion. Yung na-deliver niya sa bahay nitong si Romualdez. At sa kanya daw pagkakalam hap-hap sila ni PBBM. Hap-hap. Patunayan mo. Yung mga kung muna yan, aligasyon mo na yan. Harapin mo ang iyong kaso. Huwag magtago sa batas. Dahil kahit kailan hindi mo matataguan ng batas. Yung i-correct natin yung nasabi mong nasasabi mo namataan sa Japan. Yun ang ang sa Japan naman itong mga kinanselang pasaporte. Si Harry Roque, si Cassandra Ong at iba pa. Hindi, meron yung balita noon na nung nakarang mga araw. Na namataan daw siya sa kwentong si Saldico Palipat-lipat lang naman. Palipat-lipat yan palipat-lipat. From China to Japan. Yun yung kung dyan litis noon Pero itong gumagamit na ng siguro ng iba't ibang ng ibang pangalan o passport. Pwedeng pero mahuhuli nila yan. Lalo na't ang hanap sa kanya Interpol kung nakansela yung kanyang pasaporte, illegal na siya. Alien. Good morning nga pala kay Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan. Alam mo itong si Mayor Carl Christian Vega talagang may puspuso to sa trabaho to. Dedicated talagang maglingkod yan. Kanyang mga kababayan. Biro mo hindi pa halos hindi siya nanghalian dahil hinaharap niya yung mga inuuna niyang serbisyo. Kausapin yung mga pumupunta sa kanyang opisina kasi walay pagdararaman walay ibagada kinan mayor. Correct. May propose. May nalalapot arawi ibini man renta ni tricycle. Di ba? May mampulang iran ulad opisina.
Kaya ano yan, binibigyan niya ng time. Time, okay. Para hindi naman sila maabala. Kaya't kasi aliwan importante ibaga dararatan, agararatan ulad. ayun, may importanteng sasabihin. Kaya ko naman, believe din ako dahil yung kanyang time management ay talagang yan yung ipinapairal niya Dapat ganun naman talaga para mas marami ka pang ma-accommodate. Yung asikasuhin mo yung time management mo. Ano sa may walay katungtong yut Mambabad. Hindi malalamang lamay pantutungtungan dan kin. Ibagada malay pagdada. Correct. Diba? Yung pag tapos na yung kailang sasabihin pwede na silang mamaalam din. Pwedeng i-dismiss na rin. Pero nang dyan time management para i-accommodate yung iba. Yun ang dyan. Kaya Philip ka kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan talagang inobserba niya yung time management. Although na kahit na hindi pa siya nananghalian, alauna na, nandiyan pa rin. Dahil serbisyo ang kanyang hinaharap. Good morning kay Sir Jeffrel at gawin din kay Dr. Felix Domicilio. Itong mga ito pag mga yung maliit na problema niresolve na sa kailang table. Hindi na darating kay Mayor. Hindi, dumarating kay Mayor, solve na. Nakarating na sa kanya yung problema pero na-solve na nung mga tao niya. Pero believe ako may mga yung mga humihingi ng mga iba't ibang tulong. Ito. Pirma ni Mayor. Sige. I-delegate niya doon sa department head. Ganun mabilis. Kaya't believe ka diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Alas 7:21 ng umaga. Tulad din dyan sa may sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Itong si Mayor Patrick Agustin Karamat talagang walang sinasayang na oras din ito. Kung hindi opisina ang kanyang kinaroroonan, nasa barangay. Umiikot yan at tinitignan yung problema, pinapakinggan yung mga hinaing ng mga tao. Lalo na sa mga magsasaka. Liber si Mayor Patrick. Yung kanyang kapihan sa barangay tuloy-tuloy. Para sa ganun pakinggan niya yung mga hinaing at kung may mga problema ay aayusin na niya. Doon pa lang mas masosolve na. Kaya believe ka rin dito kay Mayor Patrick Agustin Karamat bata pa. Pero yung kanyang mindset sa sa serbisyo, pag bibigay serbisyo talagang believe ko sa kanya. Yung pailaw nga pala. May silaw-silaw. Yan ang inaabangan. Sa November 28. Yan ang inaabangan dyan sa bayan ng Kalasyaw. Grabe, nilabat. Mulan bali-bali lamay kin. Gagawin da. Kasi ang bayan ng Kalasyaw, although na wala silang yung mga pasyalan na mga dagat, ang meron dyan ilog Pero ang dinarayo dyan, yung puto at saka yung simbahan. Yun yung Senior Tesoro. Tsaka yung isa yung Saints Peter and Paul. Yan ang dinarayo rin ng mga turista. Kaya't kilala ang bayan ng Kalasyaw bilang producer ng puto. Hindi lang dito sa Pilipinas kundi ibang bansa. Dahil masarap yung puto nila diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sila yung gumagawa ng napakasarap na puto. Saan ba galing ang puto? 'Di ba sa bigas? Sinong nagpo-produce ng bigas? Magsasaka.
Ay, kala ko karpintero. Ay, di Ay, magsasaka. Magsasaka. Kaya, yun ang inaayos ni Mayor Patrick, yung problema ng mga magsasaka. Kaya siya dumadapo sa mga barangay. At hinihimok yung mga farmers dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Actually, isa sa mga hinaing na mga magsasaka, irrigation. Kulang ng irrigation. Patubig. Kumbaga. Mataas na presyo ng abono, fertilizer, pesticide. Yun yung mga hinaing nila Mataas ang presyo ng mga bilihin para sa pampataba ng mga taniman, pero yung yield, yung naaani nila ay napaka baba. Tapos bibilin pa ng gobyerno yung kanilang mga palay sa mababang presyo. Baratanda. Tapos magbibinta ang gobyerno ng bigas sa halagang 20 pesos. Sinong kawawa dyan? Mga magsasaka. Kaya nga may mga programa ang mga LGU. Kanya-kanyang programa naman. So tutungtungan tate Calasiao. Say panagkumis, say panag-aro na saray leaders ditan at saray dumaralos at tan susuporta. Correct. Suportado ang LGU Calasiao sa mga magsasaka. Good morning nga pala kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Sana sa susunod ng mga araw makapanayam din natin ito. Si Vice Mayor, good morning. Good morning. Nandiyan na si yung kanyang si Makoy. Good morning din kay Councilor Kyle Arthur Valdez Gaspar at gawin din kay Councilor Dr. Nestor Gabrilio, si Councilor Elias Villanueva, magandang umaga, si Councilor Erdison Soriano, si Councilor Manny Datwin, Councilor Mike Sison, si Councilor Habardani Misina, Councilor Jope Lorisco, si Sergio Mel, kumusta ka na? Sergio Mel Lorisco, good morning. Si Kwan nga pala, Liga President Jose M. Paris Jr. at kay SK Federation President Nariana Ayay Misina. Yung mga kamag-anak natin dyan sa Marikina, magandang umaga po. Ayan. Yung aking Mother Earth. Nanonood. Tsaka si Lolo Alex, good morning. Ayan. Good morning si po. Auntie Bioli, yung auntie ko, matagal kong hindi nakita. Dito sa Aguilar, nakita ko siya nung may... ano yan? Post ang last na naman nakita? Hindi, matagal na. Mga 20 years na yan. Si Auntie Wilma. Si Tita Wilma. Yan yung mga yung mga ako pa ay bata-bata. Batang-bata ka pa. Nung kutong lupa. Batang-bata ka pa. Wala naman taminan mo malaga ni. Itong si Tita Wilma. Yan, yung mga kamag-anak natin dyan. Ay siyempre mga katsukaran din. Siyempre isang lugar lang. Magkakalayo lang ng konti yung bahay, pero sa tagal na hindi mo nakita siyempre masaya ka. Pero mga hindi, alam mo yung mga nagsitandaan na nagkaroon na ng edad kami. Walang mga nagbago sa mga itsura. Yung lang, nagkaroon lang ng si Auntie Bioli, pumuti yung buhok. Pero may nagbago sa iyo naging kalbo. Yan lang naman nagbago sa akin. Hindi ko sinabi yan Hindi, kasi itong pinaka gusto kong gupit para para ka nang sasampuhin. Sa gabi, pagkatapos mong maligo, wala ka nang patutuyuin. So ibig sabihin halig mo laya, sisika, pigara lang. Huwag mo naman i-booking. Alam mo yung si Tweety Bird. Tatatlo lang yung buhok.
Para si E.T. Ay, good morning dyan sa may sa Barangka, sa Marikina. Good Ayan, morning good sa inyo. morning. Nanonood sila via Facebook Live. Ayan. Well, good morning din kay former Liga President Carlito Dune. Oh, matagal na hindi natin na nakaulayo ito, Si dating konsyal, Gerald Oficial. Oy, serbisyong espesyal. Ayan, good morning. Saan ka man narito kami. Ayan. Si ano nga pala, si Paing Palos may pabati. Oo, good morning daw. Sa'yo. Sa akin lang. Hindi, sa atin na lang. Binabati niya daw si Mayor Engineer Ricardo Baldera, si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo, at si Kapitan Edward Inaldo ng Barangay Talugtog, Lawak, Pangasinan. Thank you. Barangay Talugtog siya ngayon. Pero taga Kinya. Taga Nalaya? Barangay ito. Hindi. Aling mo na mula. Wala ko may barangay ito. Kasi agtutubuta si Evangeline Alonso Agustin Untalan, good morning. Diyan sa Bunbunlag, Kalasyaw. Yung aking yung aking nanay. Magandang umaga daw, Sir Dennis. Si Tita Wilma Dada Villanueva. Good morning po, Kuya Errol and Sir Dennis. Ayan. Hi, Kuya Errol. Shout out po. Ayan. Good morning. Ano ang pangalan? Tita ko ito. Tita mo? Tita Wilma Villanueva. Ayan, okay. Tinawag ko pang tita, Sige, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal, at nandito na rin ang ating station manager, si Manager Joey Baby. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni Kapaborito Archimedes at Kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknae Balay. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Puta-putang Iran Sunata. Dame un San ang puta-putang Iran impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside.
have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.